Magandang araw sa inyong lahat. Ito yung hanging pots na gagawin natin. Kung bibili ka kasi ng hanging pots, sobrang mahal ng presyo. Pero kung gagawa ka lang, mas makakatipid ka ng malaki. Yung mga pots na ito, 8 pesos lang ang isa. Then lalagyan natin ng tanse or yung fishing line para maging hanging pots na rin sila. Simulan na natin. Ito yung mga turtle plants na pinaparami natin. Mas maganda kasi ito nakasabit. Then mapapansin nyo dun sa paso niya, meron siyang mga gap dun sa ilalim. Doon natin i-align yung butas na gagawin natin para equally distributed yung mga butas sa palibot ng ating paso. Pwede tayong gumamit ng drill sa pagbubutas or pwede rin yung soldering iron, pero ang gagamitin natin yung laging available sa bahay ng karamihan, pako lang, saka yung long nose, then yung kandila. Sisindihan natin yung kandila para iinit natin yung pako. Then ito yung tanse or fishing line, 1.3 millimeters ito. Makikita nyo 90 pounds ang kayang buhatin ng isang strand dito. So napakalakas nya. Kung 3 strand yung gagamitin natin, hindi sobra-sobra, hindi mahuhulog yung paso natin, hindi babaksak. So sindihan na natin yung ating kandila. Then ang gagawin natin, ipitin lang natin na long nose yung pako, i-heat lang natin. Kasi pag mainit ang pako, mabilis lang siyang lumusot dun sa plastic. Then yung gap sa paso, tatapat lang natin yon sa bubutasan natin para equally distributed yung mga butas sa palibot ng paso. Para balance pag nilagyan natin ng tali, kumbaga hindi siya titikwas. Ayan, sandali lang magbutas pag mainit yung pako. Isa-isahin lang natin yung ating mga paso. Well, ganun uli. Tapat natin dun sa gap para equally distributed yung mga butas. Ayan. Then i-hit uli natin yung pako para mainit. Then butasan uli natin. Then ito na yung pangatlo. Okay din naman itong ginagawa natin kasi mas nakakatipid tayo. Biruin mo, 8 pesos lang yung isang paso. Usually yung mga hanging pots, 50 pesos pataas. Depende sa quality niya. Then mas matibay pa ito kasi yung mga plastic pots na nabibili, mga plastic din yung mga hangers nila. So ibig sabihin, paglipas ng panahon, lumulutong ito. May tendency na baka bumaksak yung mga hanging pots na ganon. Siya nga pala, kung bago ka dito sa channel ko, sana mag-subscribe ka at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron ako mga bagong videos. At marami pa akong mga videos na ilalabas na tungkol sa paghahalaman at iba-iba pang mga bagay-bagay. Then dire-diretso lang natin yung pagbubutas ng ating mga pots hanggang matapos na yung lahat ng pots na gusto natin maging hanging pots. At i-assemble na natin ito mamaya. Lalagyan na natin ng mga tali. Then gagamit tayo ng gunting, pamputol sa nylon cord. Bago yan, sukatin muna natin kung gaano kahaba yung nylon cord na gagamitin natin. Yung haba ng nylon cord, nasa sayo na yan kung gaano kahaba ang gusto mo sa yung mga hanging pots. Ito sinukat ko na, ginupit ko na. Yung paggupit natin medyo naka-slant para pointed yung dulo ng ating mga nylon cords, para madali siyang ilusot dun sa mga butas na ginawa natin gamit yung pako kanina. Then sukatin natin yung
ating nylon cord uli, gumupit uli tayo para mamaya dire-diretso yung pag-assemble natin sa ating mga hanging pots. Sa isang paso kasi gagamit tayo ng 2 nylon cord, so kailangan natin ng 16 na nylon cords para dito sa 8 paso natin. Dire-diretso lang natin ang paggugupit hanggang makabuo na tayo ng 16 na nylon cords. Yung nylon cord natin 1.2 yung diameter nito at kaya nitong bumuhat ng 90 pounds. So imaginein mo na lang yung mga paso natin, wala pa siguro itong 4 pounds. So matibay na matibay itong mga nylon cord na ito. So masasabi natin safe kahit isabit itong mga paso na ito, hindi talaga babaksak ito. Then dire-diretso lang natin hanggang makabuo tayo ng 16 na nylon cords para pag-assemble natin mamaya dire-diretso yung pagkakabit natin. At kung hindi ka pa subscriber, please wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron ako mga bagong videos. Ayan, patapos na tayo. Then i-assemble na natin yung ating hanging pots. Madali lang mag-assemble nito. Ilulusot mo lang yung nylon cord na ginupit natin dun sa butas na ginawa natin kanina. Yan, makikita mo sa video. Then ilulusot ulit natin dun sa kabila. Ayan na. Yan ang gagawin lang natin. Ibubuhol lang natin yung magkabilang dulo ng ating nylon cord para magsilbing stopper ito. Isang buhol lang okay na, hindi na siya lulusot doon sa butas na ginawa natin. So yung isa naman ang ibubuhol natin. Ayan, isang buhol lang pero hinihigpitan natin para hindi matanggal sa pagkakabuhol. Ayan, okay na. Then yung isa naman nylon cord dun sa isang butas. Ilusot lang natin. Then ibuhol din natin yung kabilang dulo. Importante na mahigpit para hindi matanggal ang pagkakabuhol. Then dito masusukat naman natin yung tamang haba. Para balance yung paso natin, dapat yung 3 nylon cord na nakakabit sa paso ay magkakapareho ng haba. Ayan, katulad yan. Then gagawa tayo ng loop para may sabitan yung ating mga paso. Ang ano lang, iikot-ikot mo lang yung nylon cord simula ka sa ilalim, then pataas, gawa ka ng loop, then saka mo siya ilulusot dun sa mga loop na ginawa mo kanina. Ganito yung prosesong ginagawa natin pagtatali para magandang tingnan yung sabitan na ikinabit natin sa ating mga pots. Ayan. Pero kung mas may naisip ka na mas maganda, di okay lang din dahil nasa sayo naman yun kung paano mo itatali yung mga sabitan na ginawa natin. And then dito binawasan natin yung sobrang tali para mas maganda siyang tingnan. Ito na yung first hanging pots natin. Then ulitin ulit natin dito. Ganun uli, ilusot natin sa butas yung nylon cord. Then sa kabilang butas, saka natin ibuhol. Importante na mahigpit para hindi matatanggal ang buhol. Ayan.
Then dun sa isang butas, doon naman natin ilulusot yung isang nylon cord natin. Kung ano yung ginawa natin kanina, yun din yung gagawin natin dito sa pangalawa. Mas maganda kasi tingnan kung pare-pareho sila ng pagkakagawa. Ayan. Then sinukat natin yung tatlong naka-attach dun sa paso natin kung pantay-pantay na. Para pag binuhat natin yung paso, hindi sila tumitikwas, balance. Then ayan, gumawa ulit tayo ng loop. Nagsimula tayo sa ilalim, paakyat. Then ilulusot natin pababa naman dun sa mga loops na ginawa natin. Sa gantong pamamaraan, magandang tingnan yung tali natin. Ayan. Then gupitin natin yung sobrang tali para magandang tingnan. Ayan o, pag malapit siyang tingnan, magandang tingnan kasi may mga loop yung pagbuhol natin. Tanggalin ulit natin yung sobra. Ito na yung pangalawa. Set aside ulit natin. Then gawa ulit tayo dito sa pangatlo. Parehong proseso. Kasi pag nakagawa ka ng isa, dalawa, mas mabilis ka na dito sa pangatlo. Kasi alam mo na yung technique kung paano magbuhol, magiging mas mabilis ka na dito. Ayan. Buhol natin yung mga dulo. Kailangan mahigpit para hindi matatanggal ang pagkakabuhol. Then dun sa isang butas pa, lusutan din natin. Ganun ulit, ibubuhol natin yung isang part, yung isang dulo. Then para balance yung paso natin, dapat pantay-pantay yung mga cord na nakakabit sa ating paso. Yan, bubuhol din natin. Then gagawa tayo ng magiging pinakasabitan niya. Loop, magsisimula sa ilalim, paakyat. Then sa mga loops na ginawa natin, ilulusot naman natin pababa yung cord. Then saka natin sisikipan. Ayan. Makikita nyo, maganda siyang tingnan gawa ng mga loops. Then yung sobrang nylon cord, gugupitin uli natin. At natapos na yung pangatlong hanging pot natin. Idire-diretso nyo lang ang paggagawa hanggang matapos yung 8 pots. At ulitin ko lang yung advantage itong ginawa natin. Mas nakakatipid tayo. Sa tingin ko mas matibay ito kaysa dun sa mga nabibiling mga hanging pots. At magandang libangan kasi ang paghahalaman, so nai-enjoy mo yung mga ginagawa mo at nakaka-relax. Ulitin ko lang, kung di ka pa subscriber, please huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap na rin yung bell para ma-inform ka pag meron ako mga bagong videos. At maraming salamat sa pagpanood.